Ayan po, good morning, good morning, good morning. At yan, iniwan nga ni Kuya yung pera sa atin. Tapos bibili tayo ng ano, mga gagamitin dun sa electrical at yung iba pang mga kulang sa bahay ni Ate Bidang. And tayo na lang yung bibili, tsaka si Kuya Jewel. Alright, Ate Bidang dito. Yes. Si Otol, Chinchin nandyan. Always here. Kuya Bobby, naghihintay na. Bali, hinihintay lang namin na magbukas yung hardware para tayo di na paulit-ulit lang papunta dun sa hardware para isang lakaran na lang. Ramon ko! Ayun, 8 na. Siyempre, sure na bukas na yon. Alright? At ano, iwanan ko na lang tong pera kay Pula. Dalit ka nga ni. Para bumili ng pang-ulam namin. Ha? Paano ba? Iwanan ko na lang to kay Utol para bumili na sila ng pang-ulam. Ito na bahala nito kung anong ulam. Gagawin ko na lang ang lahat. Tingnan nyo na lang po sa vlog niya kung ano yung mabili niyang ulam dyan. Hindi naman ang ulam mo po. Bili ka lang ano? Baboy. Sampalukan. Oo. Sino magluluto? Kahit sino. Patuloy ko na lang kaya yan. Ikaw bahala. Okay, sa ako na lang magluto. Ang importante, makabuka ng vlog mo. Okay. At dito na kami sa ano, hardware ni Ka Joel. Boss, 1 gallon na ano? Latex. Gross latex, Kutseber. Gloss latex na Kutseber. 1 gallon. Ay, sakto di kayo dito ano? Ada double. $6.29 po. Saka organic so organic ano pero so double yan. Karukot. Puti. Puti. $25 meters. Ay, pula ka dali kayo. Dibig niya siya. Tsaka Yunil. Sa daso, puro pastor ba Yunil? Ano pa? Di mo sama naman. Ikadama ka braso. Bulanigan. Boris. Kaso ito Kaso Kiko. Emily. $629. May ano naman yung may resibo naman. Ano yung wire? Walang chobolar, 1 by 1. Dito ka lang. Wala kang lalabas dun nito. Wala nang lalabas.
Tansyahan. Kapiton pa rin nyo sa to. Taas. Ay, yung 25 meters. Pumunta doon. $25 lang. Saka yun, Nil. Perang ko. So, parang sa kuspor. Isa lang. Sa the box to. Oo. Ano pa? Okay na. Dali. Ang babayad tayo naman. Ito na sa din no. Ito na kagad. Hello. $19.76. 19 72. 76. 76. 76. Halika dito, Okay. anak. Eh, Kuya Noli na lang, Kuya Joel, yung ano, pangalan. Bebe. No lead lang. Sino ko muna kasi? Ako bali, 2976 yun. Binigyan. Ano dito sa lakas? Hanap, pabalik na kami ni Kuya Joel dun sa barracks. Yan. At ayun, ito na yung binili kanina. Ano si Kuya Puloy, simula na. Sakto na kaya Kuya Puloy? Tama na. Oo. Eh, makikita naman yan pag kumulang eh. Kasi bibili ulit. Di ano kasi, siyempre, tinatansya lang ni Kuya Puloy yung ano, para yung budget, yung baga di masayang na sobra-sobra. Wala pa yung connection doon? Wala pa sa connection doon? Wala pa. Kala ko meron. Makalimutan. At ayun, siyempre maraming salamat at ligtas tayo. Akala ko talaga kagabi, kahapon, maghapon ako na nag-aalala na akala ko kick out. Pero inano ko na lang sa kumbaga di pa nangyayari. Di pa nag-aanon si Idol. Kumbaga hinanda ko na yung sarili ko na tinanggap ko na lang. Kasi wala tayong magagawa kung sakaling na-kick out tayo, wala tayong magagawa kasi kumbaga kung nasa rules yun, wala tayong magagawa. Pero yung talaga yung dahilan nun ay nawala talaga yung ano, nawala yung signal, yung internet. Tapos may load naman yung data ko. At wala talaga, wala. Kaya sabi sa akin ni Kuya, mag-ano tayo, mag-relive. Relive. Tapos, yun nga, yung live na ano, kumbaga, wag na lang paabutin ng 1 oras.
Sabi ko nga nung dapat kahit 40 minutes, inaano pa rin na 45. Kaya, yun, salamat kay Idol. Grabe talaga yung kaba kahapon. Sabi ko, bahala na kung ma-kick out. Wala tayong magagawa kasi nasa rules yun. Pero yun, inabangan namin. Pati sila Kuya Puloy nag-abang. Lahat nag-abang. Aga pati nung maaga yung update na Idol. Nag-i-edit ako nun eh. Kapag sa Idol na hindi tayo na-kick out, wow! Alauna gising pa ako. Talagang lalong sinipagan akong mag-edit. Ay, nako. Kaya siyempre salamat sa sa suporta. Lalo-lalo na po sa mga nagpapalipad, mga nagpapakulay. Marami pong salamat sa inyo. Kasi kung hindi dahil sa inyo, di ko yan aabutin yung ganyan na revenue namin. Salamat po sa inyo lahat. Okay. Siyempre dito sa kanila, mga nakakasama ko nagla-live. Maraming salamat kasi mag-live ka na mag-isa lang. Parang nakakatamad panoorin. Kumbaga walang kagana-gana. Kailangan talaga kapag may live may aabangan. Kay Kuya Puloy na partner ko ngayon. Salamat. Nakanganga ka. Nakanganga. Sabi ni Kuya Puloy, sayang yung effort Maagang gumagawa para may may pang-content. Gaganon lang. Oo, gaganon lang. Tapos nag-i-edit pa ako. Akin na yung GoPro mo. Ako na magbibideo. Edit ka muna dyan. Grabe talaga. Tapos biglang ganun lang mangyayari. Diretso, tuloy pa rin. Tuloy pa rin. Oo, tuloy ang laban. Alright. Live. Yan. Live. Turn. Live. Yeah. Isa. Bang. Wala isipan yan kasi isang pagkakamali mo lang sa mga ganyan na electrical, pagbuhay niyan sigurado putok yan. Kaya dapat di makalimutan kung saan papunta. Sabay sa ganito, mabilis lang kung sakaling may shortage. Pero pag slab, talagang kaya mahirap.
Grabe yung init kasi malapit sa bubong. Yan yung konekta na po papunta dun sa ilaw dito sa labas. Yung switch. Diyan na kukuha ng power papunta doon. Parang kasi ito tuloy. Grabe yung init. Ganyan parang kasi kapuloy. Grabe yung init dyan. Ang time check natin 9:41. Todo yung init. Grabe. Makalimutan mo sigurado yan, may kuryente yan. Breaker ano, hindi nagpapatay ng breaker. At sasaraduhan na ni Kapuloy. Yan po, may ilaw na yan. Pwede kayo po rin, no? Yan. Doon. Ito naman, kabila. Dito. Positive na po. May ilaw na. Bali yung may ilaw, 4 na. 2 dito sa kwarto. 2 sa kwarto. Na ito, dito sa ano. Ba yung lalagyan pa dito sa may CR. Tapos papunta dito sa may gripo. Ano wala pa. Siguro mamaya na lang yan pagkakain. Okay. Yan at sasarado na may Kapuloy. Itipix na yan kasi surbol na yan. Natesting na siya. Kaya nakapix na yan sila. Tapos doon ka naman kukuha. Pupunta na doon sa CR. Dito, kabilang kwarto. Dito naman sa kabilang kwarto. Diyan. Papunta naman siya dito. Ito puro na siya tested na. Bali mamaya sasarado na lang yan. Yung mga ilaw na yan. Puro na yan positive. Puro na sila ano. Bali 4 na yung napailaw. Tapos i-ano na yan mamaya. Ipapako. Yunil. Bubutasan na lang dyan. Oh, amoy! Iwanag na oh. Ba? Okay. Ano na kayo babay no? Hindi na magsasaksak-saksak. Tulad dati. Hindi na makarin. Oo. Tapos wala nang gaanong mga
octopus. Ipapako na lang yan. Naka-unil, barina. Ay, lalatag na. Connection doon. Kain muna kaya Puloy. Kaon? Ano Ate Bidang? Okay na Ate Bidang? Una. Okay na yung ilaw Ate Bidang? Okay na. Oo, di ba? Hindi ka na magsasaksak-saksak. Subukan mo yun. Pindutin mo. Hindi na ako manginginig dito. Oo, hindi ka nakikiligin. Nag-round na ako Oh. bullshit. Subukan mo yun, oh. Lahat na yan, oh. Oh. Yun! Di ba, oh. Maliwanag na ang bahay Ah, di ba? Di ba? Oh. Yun! Lupit yan. Hindi ka na mahirapan magsaksak-saksak. Pati sa mga bata. Hindi na nakakatakot kasi dati po, sinasaksak nila yung ilaw, saksak. Ngayon okay na. Amo ay. Pwede nang tanggalin. Oh. Talaga, maliwanag. Ah, Pero di ba? laging patay yan. Ha? Laging patay. Siyempre. Ang mahirap yan. Liwanag kuya, oh! Ang mahirap yan. Laging patay yan sa gabi. May kwento niya Ate Bidang. Natulog, ay kumakain, nag-burn out. Di nila inup. Tapos nung natulog na, di ba, tinaka-up, biglang lumabas yung kuryente. Kanina niyang kumakain. Walang ilaw. Ngayon, ano na? May ilaw na. Shit! Ipapanood kita eh. Kaya dapat, pag nag-burn out, dapat siguro din na naka-up na yung ano. Kasi mahirap na kung biglang bumukas. Oy! Oo. Oy! Wala. Oy! Dito wala pa. Dito. Oy! Mariligo ako. Ano ka mapos? Kinagusta. Nilog mo ko ah. Tinukol sa naman kan na. Oo, yun lang. Tamaan. Tinukol sa bago. Oy! Namulag ka. Tapos talaga. Hindi, mababa man ito. Mababa man. Pero sigurado yan na hindi yan kakapusin pag nakakain na. Oo. Magugutom mo sa... Oo. Nakaan ko na doon. Sinampalo ko ang baboy. Ito pa ba na Muntik kapusin. Try lang ang try. Try nga. Wala mo lang. Oo. Putol na ito yan. Ayan na. Yung hika mo. Sige. Wala man lang may kuya. Ngayon, Bobby. Bobby. Marugay pagmati ko, Bobby. Sige. Verify.
O natanggal man. Tinanggal mo talaga. Talaga? Kahoy na lang kaya, Puloy? Kahoy. Tagusan na lang para tagusan. Amuay. Pagapang. Breaker. Antok ko ay. Ayan, mag-i-splice si Kapulon. Mali, nag-brown out muna. So mag-i-splice. Ayun po. Kapulon yun tayo. Splice. Boostik. Sarap nga. Pero maturog. Pero maturog. Gusto kong matulog eh. Sabi na antok ko. Hindi ko pala na-edit yung ano ko at bidang na. Yung pag alam mo sa binyan. Pag nilang eh. Wala naman edit doon, no? Wala naman edit doon. Pero, ano doon? May tugtog? O mga salita? Salita? Alisin mo yung ano. Bali yung mga ano, mga kaparing Jason, yung mga saksakan ay okay na. Ito. At ginawa to ni Kapuloy kanina na naka-live kami. Kaya din na natin ito na videoan kung paano niya kinabit. Pero okay lang yun kasi siyempre nag-ahabol din ko kaya Puloy ng araw. Ito yung breaker. Okay na siya. Mga saksakan okay na. Dito na. Dito yung saksakan ng rip. Yung rip na dyan na nakasaksak. Okay. Yan na. Tapos yung kulang na lang yung ilaw. Ito na. Dito naman sa gripo. Lagyan ng ilaw. Tapos yung ilaw dito sa CR. Kuya Puloy, di ba? Sa CR. Yan na lang po yung ano gagawin ni Kuya Puloy ngayon. Wala pa yung tornilyo ito. Okay. Alin? Ito. Yung butas. Ayan, natuulan na naman. Namumuo na.
Single lang. Nabaluktot siguro. Wala. Yun. Parang pagbigyan ko rin ito ko. Nalilibong talaga ako. Yan, nagdamukay ko. Tapos, umaya ako mag-edit. Pagbibigyan ko tong antok ko. Tutulugan ko talaga to. Nahihilo na ako sa antok. Bumili kang payaba. Ayan, Kuya Bobby, bali pinapatag ni Kuya Bobby yung ano, yung mga lupa na pinaghukayan dyan sa deposito. Pinapatag niya. Hinahakot niya doon banda sa may kubo ni Tilo. Grabe na yun. Pinagbago ng bahay ni Ate Bidang. Ganda na. Dati, pag pumupunta kami rito, dito kami dumadaan. Ate Bidang, pabili ng yelo. Dito kami. Dito yung papasok nila. Dito, tapos may bangko. Kuha na lang kayo, masakit ulo ko. Lalo pag bagong dating si Kuya Bobby. Laging may tali dito sa loob. Kaya diba na? Pag bakasyon siya Kuya Bobby, lagi po yan nakatali dito ng panyo. Masakit yung ulo. Sabi niya, kuha na lang kayo sa rip, masakit ulo ko. Ngayon dito na. Ganda talaga. Lupit na. Ganda na ng bahay. Sabi. Uy, kidlat. Silong na muna. Silong na muna yung kidlat.
Electrical. Ha? Ay na, titestingin namin. Ikukonekta na ni Kuya Puloy. Malalagay ko muna to temporary. Kung iilaw na siya. Mas maganda kasi may ilaw sa puntang ano, may gripo. Switch ko na? Switch ko na? O sige sige. Wala, patay man to eh. Bubuhayin ko. Dikitan, oh. Okay na, umilaw. Umilaw. Patayin ko ulit. Ano number sa titigilon mo?
Bibi. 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 Anak, nakonekta na. Ang kumulo na po yung ulan. Wala na masiksikan na. Anak, nandito na si Kuya Noli. Bali, ibigay ko na itong tirang pera. Mag-remit tayo. Yo, yo, yo! Kuya, i-surrender ko na itong pera. Natira. Tingnan ko na. Naka-plastic. Ha? Sige, sige, ingat. Ayan po at na connection na ni Kapuloy. Yung dyan nga. Meron na. Tapos panlast dito na sa CR. Bali ito, ipapako pa to. Yung yunil. Didikit yan dyan, babarinahan. Ay, kagadot. Kadot. Electric pa na natin Kuya Puloy. Pasensya na po, madilim yan kasi wala pang ilaw. Liliwanag pa yan pag may ilaw na. Taas. Ano mo na? Na-splice na yung sa CR switch. Wala pang power. Wala pang power.
Madaling pa po yan, mamaya po yan liliwanag. May ilaw na. Bali yung ilaw nitong bahay na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6 na bombilya. Yung saksakan, 1, 2, 3, 4, 5 sa labas. Yung abang dito sa TV, 4 na saksakan. Tugang, 2. Saan ka dadaan? Parado dito. Kaniliran. Ano ba? Sagad ka. Sarado talaga. Sarado mo na tayo yan. Alam na. Sige. Saan na? Hilahin ko kuya. Sige. Ulat. May pagdiretsuhan. Yan na. Yan na. Ang itim tatakbo sa labas. Dun sa live. Bingwit na kasadi ay bido yan! Magpapanig na po yung kasadi tapos makakain ni kasadi. Magpapanig ka. Ay, bumbilihan to. Pari, Nakabingwit na si Tago na to. tago na to. Dali na te. Nagpanik na daw ka. Nag-update ka sa parayo. Birik siya ng birik. Tsaka. Ano nito? Matapad natin. Kasadi Manuyali mo ng chat ka. Tapos nagbabalik. Sabay nakalimutan, pinilipit ng kamay. Hi,
Abi, sorry, gabi ako. Umilaw na. You will be my love. Patay kinaka ko naman. Kapuno ka din memory card. Memory card? Bibigay yung gabi. Pwede mo na itong tulugan. Tingnan mo. Oh. Eh! May ilaw na sa CR ni Bibi. Oh. Sana kami turog? Saan ba kayo maturog? Nasalita ko mong kuminig. Ayan po at bali, dyan na magtatapos ang electrical. Puro na po may connection. Pero di pa pala tapos yan. Kasi ipapako pa to bukas. Ganyan, para dikit. Yan sa Yunil. Di ba my friends? Yes. Ayusin pa yan. Pako pa magbabarina. Barina papunta ron, gapang doon. Dito okay na rin. Dito okay na. Halos lahat na. Ayan, umulan. Ang lakas ng ulan. Paglalabas sila na mag-iigib, may ilaw na dito. Alright. Amo na. Punta sa barracks, magkape, mag-edit, matulog. Kung pwedeng matulog. Amo ay. Ayun muli, siyempre maraming salamat sa mga sponsor. Alright. Pabahay nito. At tapos na yung bahay natin bidang. May mga kunti-kunti na lang ng mga ritas-ritas. Mas linis. Ano natin bidang? Pause na ko. Pause na. Nagkanta kasi kanina. Bumirit. Ayan po. Bye-bye.